abot, dumating, arrive, nag-abot siya kagapon halin sa Cebu. Dumating siya kahapon galing Cebu. He arrived yesterday from Cebu. Anggid, magkamukha, similar, alike, ang gid-gid ka mo nga duwa, magkamukha kayong dalawa. You two look very similar to each other. Batasan, ugali, attitude, nanamian ko sang batasan mo. Gusto ko yung ugali mo. I like your attitude. Bais, magtalo, argue. Hindi na ta magbaisay subong. Huwag na tayong magtalo ngayon. Let's not argue right now. Danlog, madulas, slippery, madanlog ang salog, madulas ang sahig. The floor is slippery. Diri, dito, here, nanamian ako diri. Gusto ko dito. I like it here. Gahod, maingay, noisy. Hindi ka mo magahod. Huwag kayong maingay. Don't be noisy. Gapangita, naghahanap, looking for. May laki nga gapangita sa imo sagwa. May lalaking naghahanap sa'yo sa labas. There's a man looking for you outside. Halong, ingat, take care. Halong ka pirmiha. Mag-ingat ka lagi. Always take care. Hapos, madali, easy. Hapos lang ni obrahon. Madali ito gawin. This is easy to do. Ilis, magpalit, change. Mailis ko sang akon bayo. Magpapalit ako ng damit. I will change my clothes. Ini, ito, this. Istoryahan ta ini. Pag-usapan natin ito. Let's talk about this. Kahuluya, nakakahiya, embarrassing,
Huluya gidya sang ginhimo ko kagina. Nakakahiya yung ginawa ko kanina. What I did earlier was embarrassing. Kapid. Kambal. Twin. Wala ko kabalo nga may kapid kagali. Hindi ko alam na may kambal ka pala. I didn't know you had a twin. Love us. Sariwa. Fresh. Gusto ko magkaon sang labas nga isda. Gusto kong kumain ng sariwang isda. I want to eat fresh fish. Likaw. Iniiwasan. Avoid. Nga ginalikawan mo ko how. Bakit mo ko iniiwasan? Why are you avoiding me? Mahaw. Almusal. Breakfast. Nakapamahaw ka na? Nag-almusal ka na ba? Did you eat breakfast? Maskin. Kahit na. Even though. Even if. Gusto ko sa maskin kaulugot sa. Gusto ko siya kahit na nakakainis siya. I like him even though he's annoying. Namit. Masarap. Delicious. Namit sang pagkaon diri no. Ang sarap talaga ng mga pagkain dito no. The food here is really delicious, isn't it? Niwang. Payat. Skinny. Dapat kaon ka pa, shadow ka na kaniwang. Dapat kumain ka pa, masyado kang payat. You should eat more, you're much too skinny. Pahuway. Magpahinga. Rest. Pahuway taanay. Magpahinga na tayo. Let's take a rest. Pensar. Isip. Think. Permita ka ginapaminsan. Lagi kitang iniisip. I always think of you. Rason. Dahilan. Reason. Wala ko sang rason para maselos. Wala akong dahilan para magselos. I have no reason to be jealous. Rumpag. Nasira. Destroy. Narumpag ang balay nila Jessa tungod sa bagyo. Nasira ang bahay nila Jessa dahil sa bagyo. Jessa's house was destroyed by the typhoon. Samtang. Habang. While.
Natulugan ko samtang nagapamati sang radyo. Nakatulog ako habang nakikinig ng radyo. I fell asleep while listening to the radio. Subong. Ngayon. Now. Ano ang dapat ko nga obrahon, subong? Ano ang dapat kong gawin ngayon? What should I do now? Tandog. Hawakan. Touch. Hindi sa pagtanduga. Huwag mo siyang hawakan. Don't touch her. Tuyo. Antok. Sleepy. Nakabatsyag ako sang katuyo muna hindi ko mapunggan manguyab. Nakaramdam ako ng antok kaya hindi ko napigilang humikab. I felt so sleepy, I couldn't stop yawning. Usik. Nagsasayang. Waste. Ginausikan mo lang oras mo. Nagsasayang ka lang ng oras mo. You're just wasting your time. Utod. Kapatid. Sibling. 5 kami nga mag-ulutod kag ako ang agot. 5 kaming magkakapatid at ako ang bunso. We are 5 siblings and I am the youngest. Willie. Naaliw. Entertained. Nawili ko sa pamati sang radyo. Naaliw ako sa pakikinig ng radyo. I was entertained by listening to the radio. Yuhom. Ngiti. Smile. Kanami gidya sang imo nga yuhom. Ang ganda talaga ng ngiti mo. Your smile is really nice.